is not in her. What is up guys? My name is Eden. Welcome back to my channel, and for today's vlogmas, nandito tayo ngayon sa car. Today is Sunday and kasama natin sina kapatid, si Mama and si Brebs. Ayun siya. Hello. So, ganito ang ginagawa namin every Sunday. Charing lang. So for today's Sunday is special kasi nakapagsimba kami. No? Like for the first time. For the first time in forever. Yeah, parang mainit yung pakiramdam ko kanina. Nasusunog na. But anyway, for today's video, ayan. So pupunta muna tayo ng church today and then magla-lunch and konting stroll lang sa mall. Stroll sa mall? Ka-arte. Konting stroll lang. Tapos let's see kung may mabili. Si mother kasi parang nagsasabi siya na may papabili daw siya. Pang regalo ata sa Pasko. Yeah, so yun ang ginagawa namin para hindi na kami mag-ano nga sa Christmas rush. So yun ang gagawin namin for today. So samahan nyo kami mga siblings. Let's go! O, diba syempre pag Sunday pupunta ng Jollibee! Yeah! Excited sa Jollibee! Yeah! Kumain ng chicken. Oo nga, parang sarap mag-chicken ngayon. Tapos burger. Ano ba order mo? Basta chicken lang. Tapos Bakit na lang tayo? Bakit? Ano order mo, ma? Chicken. Sabi mo burger steak. Actually, hindi burger steak in-order namin sa'yo. Fries lang. Okay na ba fries lang? Okay. Wait naman. Okay lang. Oh. Okay. Tama nga sa atin yun. Thank you, Kuya. Thank you, Kuya. Maraming salamat po. Kayo ang iced tea mother. Si Ika ay hindi magkoko. Wow! Diet! Ano lang kakainin mo? Chicken. Chicken lang. Kasi hindi siya nagra-rice. Gusto mong soup, ma? O, sa'yo mo na yung soup. Ay, ganda mo dito, ma. Wow! Wow! Soup! How was it? Sarap. So, ang order namin ay 6 pieces na bucket ng chicken. Yan. Tapos, we also have rice yan. May kasama na fries. Pero, nag-order din kami ng soup instead of fries. Tapos, nag-peach mango pie, our favorite. And may kasama na din pala siyang ice cream. Oh! Akala ko hindi ka magra-rice. Ganito lang. Huli? Tapos na pala kami mag-lunch sa Jollibee. We had fun. Naalala ko dati na parang bata-bata pa kami. Ang ginagawa talaga natin is after ng church, kakain sa labas. Totoo ba? Ginagawa ba natin? Lapit lang naman ang church sa atin. Yeah, kain kami sa labas ng bahay. Ngayon, tapos na kami mag-lunch, punta naman kami ng mall. Since nandito naman na kami ngayon sa Legazpi, so mag-roam around lang tayo dito sa Legazpi City. So samahan niyo ako mga siblings. Let's go! Kasi kasi brownout po sa first district ng Albay. Aleko, baka naman! Grabe na po, Aleko. Kala ko ba naman mas maganda ang serbisyo? Traffic! Ayan na, traffic na. Yan yung reason kung bakit ngayon pa lang, as early as now, lumalabas na kami at bumibili-bili na ng patingi-tingi na mga bibiliin for Christmas, for the holiday season. Kasi nga, ganyan, may mga traffic, hassle. For sure, madaming tao sa mall. Ngayon, medyo malayo yung pinarkingan namin sa SM, City Legazpi. Pero, better yun kesa wala. Kasi puno kanina yung sa mall. And then, dito sa mga katabing mall, puno din yung kanilang mga parking. Diba? Yun. Mother, ano ba bibilin mo? Kasi
Bibilin. Oo. Maski ano, Kahit, kahit ano, basta... basta totoo. Pipili-pili si Mother. Tsaka ano, bibili na kami ng ano, dadamitin namin for Christmas and New Year. So for this Christmas, ang damit namin ay olive green. Parang ganyan sa mask ni Mother. Tapos, we're also going to be wearing peach kasi yung color of 2024. Sa SM na kami ni Mother. Yay! Ano nang bibilin mo, ma? Ano? What are you gonna buy? Dress. Dress. So, she's going to look for a dress. And then, ako maghanap din ako ng damit ko for Christmas and for New Year. So, meron na tayong colors, olive green and peach fuzz for Christmas and New Year. Let's go! Ano maganda? Ano ba mas maganda sa'yo dyan? Ayaw man ito? Dapat kayo may tak. Ang hirap naman ni Mama pilian. Ikaw! Yan. Oh. Naglibot-libot pa kami ni Mother sa department store. Ang ending ay Uniqlo. Uniqlo pa rin ang ending namin. Oh, patingin nga sa'yo. No, ang ganda. Perfect. Mahaba. Anong size nito, ate? Large po. Can you, medium. Perfect. Yung sa akin, te, extra large. Bongga. Green. Sige, te. Olive sana. Yung mga ganito lang. Oo. Perfect. Okay na ba yun sa'yo? Diba? Tingnan natin. Siyempre, tingnan natin kung maganda sa kanya. Ay, maganda din yan. Pero, uy! Grabe naman, madam na. Madam na. Ma! Sige na nga, ate. Is it on sale? Ay, ang ganda ng likod. Baklang bakla. Ba't parang ako yung na-excite? Sakit. Ay, pati ng likod. Ay! Mother! Sige na, please. Hindi ba ako pwede magsimba dyan? Pwede. Madali na, go. Ito na, Mother. Hanap ka pa dyan. Ma, okay na muna to. Sukat mo na muna. Bongga. Ikot. Kala mo may shape. Oh, bongga. Ayan, next naman. Next. Wow. Tingin. Huwag ka naman dyan, ano? Painter. Oh, next. Ang ganda mo. Wala na. Oh. Grabe yung talaga. Ikot. Hindi ba nakahawakan? Hindi pa man ito magagamit. Hindi mo magamit. Ito magagamit. Sige, next pa. Maganda yung isa. Oo nga, mas maganda yung isa. Mukha ka dyang madre. Hi, sister! Yan, nakatak. Yan! Ganyan yan, ma. Ma, gusto ko for you. Pero dapat mas maliit na size. Oo. Anong size to? Large ata to. Ay, small na siya. Pero ganyan yan, ma. Ganyan, oh. Oh, ayan, oh. Ganda. Oh, social naman mo ng mother. Ayaw mo ba niyan? Malaki. Anong size ba ito, sir? Pero maganda sana yan, no? Kasi kakaiba naman. Kung salit-salit. Try ko maghahanap ng XS niyan. Sige. Oh, may napili na si Mother. Happy yan. Siyempre, happy. Happy kasi nalibre siya. Siyempre, gusto ko mura lang eh. Okay lang eh. Kasya ba sa'yo yan? Medium? Oh, sige. Wow. Peach ba to, madam? Or pink? Pink, pero para siyang ano. Parang peach, no? Hindi ko bet. Sige daw. Okay. Saan ka comfortable? Comfortable ako dito kasi pag ano siya, lalaki siya dito. Pag ano yun dyan, hindi piot dito. Tapos mapat sa kung puti, di ba? Okay, next na damit. Maganda, bet ko yan. Itakin mo nga, ma. Ma, maganda. Maganda, ma. Para iba naman ang damit, no? Yan ang pinakagusto ko. Wow! Di ba maganda? Yan ang pinaka-bet ko. Para kakaiba naman ang damit mo, ma. Ipatahita na lang siguro, itaas lang na liit. Wow! Si Mother, nakapag-shopping. Nakalibre, salamat. Sukat naman tayo. Olive green. Olive green ba to? Tapos meron pa kayong peach na to. Meron kayong peach sa coco. Eto. Peach ba to? Parang pink. Close ba? Parang hindi. Pink, no? Ito yung peach. Tsari, parang pink din to. Peach! Nakalagay peach. Anong size to? Medium. Ito yung pinaka-big nyo. Walang double. Maganda naman, ma. Magsha-shirt na lang ako. Ay, may pants. Pants ba to? Shorts lang. XL. Sa'yo, no? Large lang, kada ko lang sa inyo.
So, okay na to. May bet sana ako, oh. Pero parang orange na siya, hindi na siya peach. Malayo na, no? Ayan o, ayan o. Ayan, maganda. Alin? Oo nga. Pero bet ko sana to kasi may design na ganyan. Ay, ito! So, pink na siya. Sayang, walang peach. May peach kayo, ate? Any peach color. Puro orange. Ayun. I don't know. Ito. Malapit bang coral sa peach? Di ko alam. Naman mag-fit itong room. So, we will be fitting this one. Kung okay siya. And yung olive green natin for Christmas. 3, 2, 1. Push! Ayan! Maganda. Perfect. Let's go. Cutie. Perfect for Christmas. Ito naman i-try natin. Let's go. 1, 2, 3. Push! Ayan! O, diba? Ganda din ito. I love it. Ayan. Perfect. Perfect fit. Yes. Ready na for Christmas. Magbabayad na tayo. Let's go. Excited ka na ba sa damit mo? Siyempre. Paano yung excitement? Paano yung excitement? Patingin. Paano yung excitement nga? Paano yung excitement? Yeah. Oh, ayan na. Merry Christmas! Ano ko sa'yo? Gift ko sa'yo. Oh. Wow, di ako agad. May aaminin pala ako sa'yo. Nawala yung relo ko. Kaya parang Sa Boracay. Pero, ito yung good news. Nahanap ni Jem. Kasi nasa Boracay siya. Naiwan ko pala sa hotel namin. Pinuntahan niya. Maganda to. may rulo ka pa. Saka na. Di sabi ko lang. Gusto ko lang tumingin. Mga ganyan ang gusto ko. Sabi mo, bukang gold. Dati, maganda na pala ngayon. Try ko, te, ha? Try mo sa kamay ko. Ay! Bongga. Ay, ang ganda. Parang Apple Watch. Hindi halata na. Oo nga, ganda. Nagpapapicture daw si Mama. So ngayon, magre-retouch muna. Magre-retouch muna siya. Dito magpa-picture ang tita. Ito naman si Mama magpapapicture. Pa-picture si Mama. Ha? O sige, dito daw siya picture. Ang mga tita, nagchismisan na. Mag-hi ka naman tita sa vlog ko. Nagchismisan na. Oo, tagal kasi. Ayan lang. Oo nga, ito na nga. Ilang years, ano? Ilang years? Kaya nagchismisan pa talaga sila dito. Gusto niyo ba umupo muna tayo? Bye-bye! Ay, bongga! Bye-bye! So, umalis na kami. Wala na naman kami sa SM. Kami daw ay lilipat sa... Hindi mo alam? Sa Gaisano. Sa Gaisano. Lilipat kami ng Gaisano. Pero nakabili na kami ng outfit namin for Christmas and for New Year. Kami ni Mother. Ready na! Pasko na. Yes, makikita niyo kung gaano kaganda ang damit ni Mother and yung ganda ng damit ko. Kasi 50% off. May discount. Ganun pa kalayo ang lalakaran namin. OMG. Personally, madami akong experience sa Gaisano. Iyan kasi yung unang mall dito sa Albay. It's nice na andyan pa rin siya. Naalala mo dati, nag-skate kami dyan. May sapatos kami dati na may skates. Tapos mag-aaya kami magmo-mall. Hindi naman talaga magpapabili, kundi mag-skate lang sa mall. Nasa Gaisano na. Ang hair mo. Nagpapawis na si Mother. Kasi naglakad lang kami. Oo, kasi wala yung sasakyan. Ngayon nasa Gaisano na. Wow, ganda naman ni Mother. Hello po. Paskong Pasko na. Ang ganda. So from damit-damit, napunta kami sa cookware and mga plato. Ano yan? Candle. Bakit? Wala.
Candle? Paano ka sa candle? Yung scented? Oo. Hindi yan mga scented. Mother, ang nilalagay dyan, ito, oil. Oo. Tapos lalagyan ng candle sa ilalim. Bibili ako ng salamin, guys. Ito gusto ko. This one. Yan na. Ang mga nabili. Wow! So nag-aantay na lang kami kay kapatid kasi ayan na yung mga napamili namin. Andyan siya. Just waiting and then we're going home. Uwi na tayo, mother. Uwi na ba tayo? Siyempre, wala ng pera. Hindi ka sure. And dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Ayan. So we really had fun today again. Dami naming napuntahan. Nagtimba muna kami. Tapos nag-lunch sa Jollibee. 'Di ba? Very Sunday talaga. Sunday with the family. Tapos kami ay sort of nag-shopping. At nabila na si mama ng mga isusuot niya for Christmas and for New Year. So excited ka na bang isuot yun, ma? Siyempre. Yes! Alright! And at the same time, pinuntahan din natin si kapatid kasi medyo may mga binili pa siyang iba na mga bagay para sa bahay. And yun lang. So ano bang masasabi mo, ma? Ano masasabi mo? Happy? Happy. Kasi nabili ako ng damit. Yan, oo. Hindi na yung mga dogs ang nabibila ng damit. And dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!